nag-entrapment ta sining hapon din sang aga na surveillance ang atong grupo. Diri nakita naton magulang namin na dakpan kita ng mga gawbra sa mga pikik ng mga lisensya. Oo. Paano ni sila na dakpan diri, sir? May mga nagatag sa inyo info? Haligin dugay na ning RDJect ni asik ka kanila o mga mandatos na bantayan ni sila sa mga nila pangobra fake nga lisensya kay doko ulit dito kadamon sa amon na may nagkaladakpan yung mga piki ang lisensya. So i-trace namon, ipatrace ta sa mga intel. So sining hapon halin kami sa isang meeting ni RDJ Conlo at sa kay Asik Marcos lang kanilaw. Inform kami nga na target yun ang mga natatakpan. Pila ka bilog? Duwa sila kagina pero wala ang takabalo kung amo lang ni sila or Mira pa. may ara pa ni sila mga upod kaya hindi talang mabalhan. Oh, ano man na ongoing ng aton operation kung hindi na ni paguntatan kay amo na ba naman ni RDJ Conlo na dapat sigurado nila magkuha sila ng lisensya sa mga legit ng mga hinsa sa legit ng mga opisina sa LTO. ano man na-recover, sir? At yung moto may mga nakita tanga mga piki ng lisensya kung ano kadamo o kung asa sa dieng puding ang ila gina-investigar ta na investigaron ta pagid. Sino usually nagapaobra diri siya, sir? Taga Negros lang kasi may pa ibang nga lugar. Hindi ka ma-trace kid kay Arisis downtown, Arisis sa Plaza Mart. So, kaya natakabalo kung diri lang or may ara pagid sa palibot. Pero again, ongoing ng atong operation kaya hindi tayo paguntatan. Isa ka lalaki, isa ka babae, sir? Yes, isa ka babae, isa ka lalaki. So far, sa nabalaan mo, no? Pero sa padalong pagpamangkot, mga sisa ta, base, may mga upod pa ni sila ding hindi ta pa point out. Paano ni sir? Ano na may presyo? Mas barato ba lang ila pagpanukot ni sa peke? Hindi man, amo na ganito naglibog ang ulo na mo ni RDJ kay actually mas barato kung maagi sila sa legal nga mga pila estimated gani nila ni magsukot sila? Lain ko no, lain ng ila presyo depende ano nga klase sang kung driver's license be 1, 2 may mga muna so depende kung wala ka parehas dasig sila magobra so within 2 to 3 days ko na makuha mo na gani again nang kung dito ako sa opisina sang LTO kung legit ang sure gid ang pag-picture mo at least ara or matagaan ka papel nga kisa mag-back down ng system pero at least sureball ka nga legit kung ara sa opisina sa LTO. Ma-distinguish na to na ang peke kag hindi? Yes, makita kito medyo lasaw kung ang itsura sa peke. So kung peke na sir, may registration man ato dito sa main or wala gid? Wala gid peke gid siya. So hindi wala nagagi sa ano no. Munang iba na nakita namon kay sa nagligat ang may nakita na wala encode. So ang aton mga officers, mga pisan man sila, aton mga enforcers, ma-distinguish nila dayon kag may mga code na sa lisensya kung legit or hindi. Dugay na sila kung nag-operator sa inyong initial nga info. Amo na kay sa Intel ta do may negative po sa amon tinuig na. Ari di sila nag-libot-libot. So muna kaning among pangabay man sa pumuluyo na tumagba kamo sang lisensya para sure ka mga legitimo ang lisensya sa LTO gid mo kadto ka mo picturean. Correct. Sa driver's license lang naobra nila sa rumayara pagidiban nga mga IDs. So far ang in-trap na mo ang driver's license. Okay, sir.